Guys, panibagong trabaho na naman. Nagbabalot ako kasi mainit. Kung bago lang kayo sa aking channel, please subscribe and hit the notification bell para update kayo sa mga bagong upload videos. Sana samahan nyo ako. Bagong trabaho na naman. Yung lumapag ang helicopter. Ngayon, tatrabahoin natin hatch. Ano ito siya, papuntang tangki. Yung mabasa niya yan. Ito yung maintenance. Mga 1 year ito di nabuksan kasi di naman talaga binubuksan ito pag hindi pasukin yung tangki. So ito yung maintenance natin, i-recondition natin kasi matigas na, no? Hindi na siya nagalaw, dapat hindi na siya, no? Ito nagsisipahan niya ako. CC cargo oil tank pa siya, CC cargo compartment. Ito yung manhole, dito ka dadaan pag pumasok ka sa tangki. So ngayon puno tayo, ang pressure ito nasa 1,000. So ang iba nito hindi nagko-condition pag may laman. Okay. So, simulan natin. Okay, simulan natin.
gas kay inalawang na. Ayan, oh. Inalawang na siya, no? So ngayon inalawang na siya dito, di na siya mapihit. So linisan natin yan dyan. Linisin natin, tapos kuskisin natin ng sandpaper. Tapos na lagyan natin itong special na grasa. Tapos yan, balik natin, higpit ito ng mga butterfly. So bali ang i-condition ko nito 14 pieces kada tangke, no? Nandoon.
na siya sa original. Balik na siya sa posisyon niya. So ito naman ang i-condition natin. Stainless naman to, hindi na kailangan anuhin.
So tip, hindi mo bili isabay to bukas ito at saka yan. Yung tangke may pressure 1000 bars. So yan ang mahirap. Pag buksan mo to sabay, tatalsik to, no? Sa pressure, tatalsik ng mabigat na cover. So ano siya, no? Dito bababa. So ngayon, hindi ko na isama kayo sa iba kasi 14 oras na to. So kung nagustuhan nyo itong video na to, please like, share, and subscribe, and hit the notification bell para updated kayo sa mga bagong upload. So ganito ko guys kasi mainit. At shout out pala sa aking mga members na nandiyan sa description box. Please support them also, no? So guys, sa muli,